Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jen's Secret File. Si Jen na ikalawang beses nang nagpadala ng kanyang secret file dito sa Love Radio. Yung unang ipinadala niya ay nai-ere ko last year, March 30. At dun niya nga sinabi, inilantad sa atin na ang kanyang mga pinagdaanan na kahirapan nang dahil sa broken family na nakagisnan niya. Murang edad, nakapagtrabaho. Murang edad, nakita kung paano alagaan ng sariling ina ang ibang anak. Sariling anak hindi maalagaan. Pero buti na lang, nakatagpo siya ng isang lalaki. Lalaki na magpapadama sa kanya ng tunay na pagmamahal. Aalagaan siya ng tapat at totoo. Aarugain siya. So, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Mr. Cesar. Take it away. Good afternoon, DJ Rocky. Sabi talaga, di pa ako nakabubon mula nung Lunes. Tapos ngayon, ganito na naman ulit yung mga masasakit na secret file yung binabasa natin ngayon. Masasabi ko lang po kay ate na huwag kang sumuko ate. Kaya mo yan, laban lang ng laban. Hanggang may taong nagmamahal at naniwala sa iyo at umaasa sa iyo, laban lang. Huwag kang mawala, dalangin sa Panginoon. At DJ Rocky, pabati nga po pala sa pamangkin ko na nag-birthday ngayon, si Micaela Rose Bantog na nasa Maasin City, Southern Leyte. At kay Boss John Frederick Soles at saka si Freddy Soles, saka mga kasamahan namin dyan sa J. Fred's Smokehouse. Ang sarap niyan, order na kayo. Salamat po. Thank you so much, Cesar Bantug. Sa totoo lang, meron namang bali yung secret file natin for this afternoon. Hindi naman siya pure masakit lang. Kumbaga may ginhawa rin naman sa dulo, right? Yung mga nakaraan medyo walang bali sa dulo. Yung alam lang natin talaga nasasaktan o nasaktan. Ngayon meron namang kaginhawaan. O nakatagpo ng taong minamahal. Kaya boom! O, edi more babies to come. O, ito naman sabi ni Alan Moore Bustalino. Buti na lang hindi masakit ang secret file today. Told ya! Sana maraming ma-inspire ang secret file. And tama si DJ Rocky na may ginagamit na instrument si God para ipaalala sa atin na may dahilan para mabuhay ng masaya. May available pa ba na secret file book sa book signing mo sa January 28? Baka kasi makapunta ako. Hoy, Alan Marpangan Bustalino. Oo, maraming libro doon. Kaya pumunta ka, wag ka nang baka lang pupunta. Pumunta ka kasi pag pumunta ka makakakita ka ng maganda. At sa lahat ng desisyon mo, yun ang tunay na tama. Ay, kay Dora Sobredo, eto naman po ang sabi ni G. Umol. Listening kami dito sa Umol family from Pateros. Ang masasabi ko lang sa Secret File Sender ay you are so blessed. Tama ang mindset mo na lumaban sa buhay, sana all gaya mo. Actually, kung iba siguro yung nakaranas ng pinagdaanan mo, malamang sa malamang. Baka nasa next life na siya. Hindi, pero kidding aside, kabisyo. May iba hindi kinakaya yung ganun eh. Yung tipong, sige magdedesisyon na lang ako na
basta-basta na lang. O kaya, sige, total, wala naman ang direksyon yung buhay ko. Wala na akong mga magulang. Pakawala na lang ako. Pero hindi. You chose the right path. You chose good decisions. Or you decide. Yun na mga bagay na mas ikabubuti ng buhay mo. And that is admirable. Kasi hindi lahat ng tao kayang gawin yung ganun. Lalong-lalo na pag naiipit sa masakit, masalimuot na pangyayari sa buhay nila. Anyway, ito pa sabi ni BJ Umampas. Ipagpe-pray ko na lang ang parents mo na sana dampian ang mga puso nila ng pangungulila sa mga anak nila. Nang sa ganon, hindi na masyadong malungkot ang sender. Na sana, maipadama sa kanila ng poong may kapal na meron silang mga anak na nag-aantay at nagsusumamo sa pagmamahal nila. Ang message ko naman sa sender ay, pangalagaan mo na maayos ang binubuo mong pamilya. Huwag mong hayaang maranasan na magiging future anak mo ang naranasan mong pangungulila sa mga magulang mo. Shoutout po dito sa mga security guard na nakatutok sa Forest Hills. More power. Pabati sa mahal na mahal kong asawa, Rovelyn Umampas. Thank you, DJ Rocky from BJ Madrazo Umampas. Ang sakit basahin itong comment ni BJ Umampas. I mean, masakit, but at the same time, parang may punto na, oo nga, no? Pagdasal na lang natin yung mga magulang mo na sana dampian sila kahit katiting lang na ng pangungulila sa mga anak nila nang sa gayon. Hindi naman forever na distant ka sa magulang mo. Magkaiba yung forgiving sa accepting, ha. Siyempre, ang unang dapat gawin talaga sa mga ganyan, forgive. Kasi sumama yung loob mo eh. Parang nagpatong-patong lahat ng mga hinanakit mo sa mga magulang mo at hindi naman masisisi ng mga tao na yun yung maramdaman mo. Hindi ka namin masisisi. Dahil valid yung nararamdaman mo o naramdaman mo. Ikaw ba naman pabayaan ng mga magulang? Ilang taong ka pa lang? Bis na mag 10-20 ka, Diyos ko. Ikaw yung naghahanap ng 10-20 pesos para meron kang pangkain sa araw-araw, diba? Kaasar. Anyway, eto naman po ang sabi ni Angel Alan Avanzado. Maganda ka pa sa araw na ito, DJ Rocky. Pero para kay Jen, mahirap magkaroon ng magulang na sarili lang ang iniisip. Sariling kalagayahan, ang mahalaga lang sa kanila. Alam mo, sa isang banda, yun ang nagpatatag sa'yo sa kabila ng iyong karamdaman ay matibay ka pa rin. Dahil kaagapay mo ang Panginoon at asawa mo. Ang nakaraan mo. Pati ang lahat sa iyo. Lahat ng pagsubok ay naging daan para maging matatag ka, para maging matibay ang pananalig mo at katapatan sa Panginoon. Alam kong magtatagal ang buhay at pagsasama ninyo ng partner mo. I wish you all the best from Angel Alan Avanzado. True. Ang hirap magkaroon ng mga magulang na ang iniisip, mga sarili lang nila. Sana hindi na lang kayo mag-anak kung gano'n lang ang mindset. Ito pa sabi ni Robert Jason Terrao. Pag-isipan mabuti ang mga bagay na gagawin natin. Pwede rin kasing mauwi ito sa hindi magandang pangyayari. Gagawa na lang ng kung ano-ano tapos hindi pala kayang panindigan. Ay, but anyway, nandiyan na yan. Kapit lang kay Lord. Si Lord ang sandalan sa mga pinagdaraanan. From Robert Terrao, maraming salamat. Hi kay Charles Sancho. I'm happy for you na nahanap mo ang isang taong inalagaan ka o inaalagaan ka. Few reminder, nothing is impossible to God dahil hindi ka nagpapatinag sa mga paghahadlang ng iba sa iyo. Laban lang sa buhay. Hi kay Russell Molina. Hi kay Apollo
Dael at marami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Alam mo, masasabi ko lang sa'yo, Jen, nakakabilib ka. Sobrang nakakabilib. Dahil again, hindi lahat ng tao kayang pagdaanan at ipagpatuloy yung buhay sa kabila ng lahat ng mga pagsubok. Sobrang nakakabilib. At ngayon, yes, meron kang health issues, pero patuloy kang lumalaban. And I think you owe it to your past na ganyan ka na katatag ngayon. Ang pangit mang lumabas sa bibig ko ngayon, nasabihin ko na magpasalamat ka pa rin dahil nangyari yung mga bagay na yun na isinilang ka sa mundong ito. Ang pangit. At hindi ko dapat sabihin yun. Parang ang pangit pakinggan, parang nakakadurog ng puso kasi walang sino man ang deserve mabuhay sa mundong ito na walang magulang. Alam mo yun, parang dapat kapag lumalaki ka, habang buhay pa yung magulang mo, nandyan lang sila eh. Lalong-lalo na kung hindi ka pa tumuntungtong sa tamang edad. Nandyan sila kagabay. Pero kapag wala kang magulang sa murang edad, tapos buhay naman sila pero para na silang patay, nakakapanggigil. Parang itong secret file na ito, parang gusto kong sapakin left and right yung mga magulang mo. O kaya gusto ko na lang silang yakapin ng sobrang higpit. As in, hihigpitan ko yung tipong, ganun yung feeling. Pero sa leeg nga lang. Charot with harot. Hindi, but kidding aside, Kabisyo, this is a secret file dedicated to all parents out there, or to all future parents out there, or to all people, couples, most especially, na in the process, or merong prosesong ginagawa para makabuo. Alam nyo na yun. Na please, pag nandun kayo sa proseso na yun, think of the future of your child. Sana hindi lang puro sarap yung iniisip. Napakadaling gumawa ng bata para sa ibang mga tao, right? Pero, napakahirap bumuhay ng tao, ng bata. Kaya kung hindi ka handa at wala kang maipangkakain dyan, wala kang maibibigay na magandang kinabukasan, magandang lahi, pwede pa? Huwag na lang gumawa. Huwag na lang gumawa. Kasi yung magsasuffer, hindi naman kayo eh. Kasi nga wala nga kayong sense of responsibility. Mga anak yung magsasuffer, nakakaasar. Anak. Pero hindi mapanindigan yung bata. And imagine the trauma na ibinibigay nyo po sa mga anak ninyo habang lumalaki sila. Yes, sabihin na natin na, oh thank God naranasan mo yung mga ganun. Or yung mga naranasan mo nung bata pa kayo, ay, yan ang nagpatatag sa'yo. Ano na lang yun eh. Alam mo yun? Consolation na lang yun or pampalubag loob. Pero kung tutusin, hindi naman dapat pagdaanan yun eh. May hirap, oo, sa buhay. Pero, alam mo yun, yung maging responsable sana. Yung mga magulang. Pero wala na, nangyari na ang nangyari. So, pampalubag loob na oo, naranasan mo yung mga hirap na yun, yung sakit na yun, pinagdaanan mo, baon-baon mo lahat ng mga pagsubok sa buhay, mga lessons na natutunan mo nung bata ka pa habang lumalaki ka, na wala kang mga magulang, pasaway ang tatay mo, pasaway ang nanay mo, inuna ang ibang bata kaysa sa inyong mga anak niya. Pampalubag lahat ng yun. Pero still, you are standing with both of your feet na alam mo na gumawa ka ng tama.
mahirap sa kalooban, pero nandito ka pa rin nabubuhay, kasama ng iyong kabiyak sa buhay. At kung magfo-focus tayo sa mga bagay na kaya nating kontrolin at kaya nating pagdesisyonan ng tama, then we will be able to experience the joy and peace of life. So sa mga bagay na hindi mo kontrolado, katulad na lang ng paraan ng pagpapalaki sa inyo ng mga magulang mo, just let go. At para naman sa future family mo, I wish you all the best. I know you'll be a great mom. I know you'll be a great wife. And I know na yung pagmamahal ninyo sa isa't isa ay magtatagal. #myforever. Dahil solid ang pananampalataya ninyo sa Panginoon. I may sound churchy or very religious here, pero totoo yun ha. Kapag sobrang bigat na ng pinagdaraanan mo, kapag hindi mo na alam kung ano yung mga sagot sa mga katanungan mo, all you need to do is to surrender to God. Kasi gumagaan ang bigat ng pasan-pasan natin kapag ito ay ibinabahagi o itinataas sa Panginoon. Yayakapin ka niya ng sobrang higpit. Ipapadama niya sa iyo yung pagmamahal na kinakailangan mong maramdaman. Hindi mo man siya makita face to face, pero malay naman natin. Pero gagamit siya ng mga taong magiging instrumento para sabihin sa'yo, anak, mahal kita at hindi kita pababayaan. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Jen's Secret Farm. Sasakyan si